Balyaso. Gusto mo makita? Let's go yun. Nagkaabog kayo eh.
Maraming try na lang. Ang gilid. Magkalayo man.
Once again, RT2. Kailangan queen.
Nabayot naman eh. Mabalagay na ako. Ito dapat umpong nika ako sa bayaan sumula ang piyesta tatiis ura biya lasun na kagkawa ang may mapusag tinigiran kapasayaw why? Pero lucky ba na siya? Tay! Patung ako po lang kuwata dia eh. Naulahin. Mas maganda ro. Once again, let's give a hand for the RT5! Popular religious and cultural celebrations in the Philippines. Join the merrymaking with the longos and dance to the hypnotic beat of drums. Hanapila, RT7!
Maot to kay ano. Ato ka na lagi ari pagkulang dagdagan. Once again, the RG7! Moro to ika pilihan ni. Ano man nangagian ko nga pagjuta sa dami.
Once again, RT Twins!